kapatis, unboxing at review ulit tayo. Ang re-review natin ngayon yung Ducky pudding keycaps. Ducky, kung di nyo siya kilala, Taiwan-based sila. Known sila sa paggawa ng or nagbebenta ng mechanical keyboards. Known din sila sa pagbebenta ng keycaps. Doon sa mga mahilig mag-customize ng keyboards, marami silang binibentang color options. Okay, buksan natin yung box. So, yung version na to, ito yung pudding na black. So, yan. Ito yung itsura niya sa loob. Yan. So, yung set na to, nabili ko sa Data Blitz for 1,400 pesos. Kompleto na siya. So, kung naka TKL kayo, pwede, lalo na kung naka full set na keys kayo. Okay. So, anong difference nung keycaps na to dun sa standard ng Steel Series? So, yung keycaps nila, yan. Focus ba? Yan. So, ito yung keycaps niya. Ano yung difference nito? Ito yung tinatawag na ng PBT, double shot na keycaps. So, ano ibig sabihin nun? PBT, hindi ako nagkakamali, poly something. Okay, sorry, bagsak ako sa chem nung college. Tingnan natin. Yun, polybutylene. So, yung PBT na keycaps, ang difference niya dun sa standard na ABS na normally ginagamit na ngayon is mas durable at mas matagal bago mag-fade yung colors. Yung ABS kasi, kung mapapansin nyo, kunin natin sa Steel Series, yung laser etched na ABS, yan. Yung texture niya mas makinis, although pag tumatagal mas mabilis kuminang. Yun yung mapapansin yung common sa ABS. Okay, so yung double shot, ibig sabihin ng dalawa yung mold na ginamit sa keycaps na to. Yung technology nung PBT or yung double shot, luma na to. Nung 70s nga, yung mga keycaps, alam ko hanggang triple shot pa, o tatlo yung mode na ginagamit. Difference niya, yun, bukod sa durability, mas mabigat siya ng konti. So, yan. So, yung pudding, kaya siya pudding, mukha siyang pudding na pagkain. Yung top niya, yun yung makulay. Tapos yung sa baba, o yung half niya, puti. So, magdi-diffuse yung RGB nyo sa keyboard. Yan. Performance-wise, wala naman yung diferensya. More on aesthetics. Kung gusto nyo lang talaga mag-customize. Napakaraming color options nung Ducky. Na talagang ang ganda sa mata. Although yung iba, hindi siya built for RGB, meron namang may backlit din. Okay, install natin. Siguro tatagal ng mga 5 to 10 minutes sa pag-install. Yeah. So compatible yan sa mga switches nyo, regardless yan kung cherry or kung ano man. Normally, ganyan lang naman yung yung pagkakabitan ng switches nyo sa keyboard. Okay, so try na natin install and tingnan natin difference. Okay, so ito yung before nya, ang itsura. Tapos kabit na natin. Merong ding pudding keycaps yung HyperX. Ang alam ko si Ducky din yung gumawa nun for them. Pinagkaiba lang yung
Well, sabi ng iba sa Reddit, mas makapal daw yung sa Ducky. At ang napansin ko lang naman yung sa font na ginamit. Medyo iba yung sa HyperX. Tsaka yung spacebar, may HyperX icon. Kaya nag-decide akong kunin na lang yung sa Ducky kasi yung spacebar niya, linya lang. Kamukha nun sa Steel Series. Okay, try natin siya install. Okay, so yun, tapos na natin i-install. Yan, ito yung itsura niya. Ano yung feeling niya? May iba ba? Medyo dun lang sa touch. Pero yung difference niya dun sa pag-press, walang pinagkaiba. Mostly nasa switch niya naman yun. Sa installation time, joke lang yun. Siguro nasa abutin ka ng 15 to 25 minutes. Depende, lalo na kung mitikuloso ka katulad ko. Yan. So, ito yung itsura niya. Again, mas nagdi-diffuse yung ilaw. In-game advantage or performance advantage, wala. Again, natin kung lights off, yan. Mainly para lang sa aesthetics to. Pero kung ikaw yung tipong taong tumataas yung aim dahil sa RGB, then, yeah, makakatulong sa inyo to. Okay. So, ito yung pudding keycaps ng Ducky. Kung meron kayong questions, tanong lang sa comments or message nyo ako. Maraming salamat sa panonood. Sana na-enjoy nyo. Hanggang sa uli mga kapatis, kita-kits tayo.